The University of Rizal System is an integrated Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. Labas at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Taking place on July 20, 4:30 a.m. in the morning in Campo Aguinaldo, in front of Katropang stand. So we are inviting you all. Hopefully, you can show your support to the AFP, and AFP, can show you that you can trust them. And with this good project, we can help the orphans. Thank you very much. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become.
1134 kHz. Katropang Radio. Iba tayo. Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aaningaw-ngaw ang Kanyon. Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita. Tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon. Maraming mga pagbabago sa mga pangyayari, lalong-lalo na po sa politika na dapat nating pag-usapan. May mga update sa ngayon tungkol sa labanan sa pagka-speaker ng Kamara de Representantes. Ang akala ng marami, ito po ay tapos na sapagkat nagsalita na ang Pangulo sa pamamagitan po ng pag-endorso kay Taguig Representative Alan Cayetano sa isang term sharing arrangement with Lord Alan Velasco ng Marinduque, no? Si Lord Alan Velasco, siya po ang halal na kongresista ng Marinduque. Pero sa ngayon, mukhang hindi pa tapos ang laban, no? Laman ng mga periodiko ngayon ang pagsusumikap ng mga leader ng PDP laban, kasama na po ang presidential son, ang kongresista ng Davao, si Congressman Paulo Duterte, na nagsasabi na hindi pa tapos, no? At maaring magkaroon po ng pagbabago sa botohan ng pagka-speaker dahilan sa ang talagang magdidesisyon, mga kababayan ko, ay itong mga kongresista. It is not the president. Maaring advantage ni Alan Peter Cayetano ang isang endorsee ng presidente, no? O kaya maaring siya po ay pwedeng tawagin na presumptive speaker. Dahilan sa presumption na siya po ay anointed ng presidente, siya po ay endorsed by the president, maaring sundin ng mga kongresista ang kagustuhan ng Pangulo, o maari namang finally magkaroon po ng tinatawag na conscience vote dito po sa Kamara. Kaya maraming nag-aabang po dito. Sa mga dyaryo ngayon, nakasaad, coup, brewing, speaker fight, not yet over. Sabi dito sa isang dyaryo, speaker race far from over. Nakikita daw po ng presidential son, Paulo Duterte, ang isang coup plot. At maaring ang mga ibang leader ng PDP laban, katulad po ng presidente ng PDP na si Coco Pimentel, ay maaari din na magsagawa ng mga pagkilos
para maiba ang resulta ng botohan sa pag-speaker diyan po sa Kamara sa July 22nd. Ha? Kaya alam po ninyo, mukhang depende yan sa pakikasalamuha. Depende sa interpersonal relationship ni Alan Peter Cayetano dito sa mga kongresista sapagkat if you are not in speaking terms with the majority of Congress, lalong-lalo na po na si Alan Peter Cayetano ay nationalista party, at ang ruling party ay PDP Laban, na marami ang mga galamay, marami ang mga kaalyado ng PDP Laban. I think there are about 94 members ng PDP Laban, considering na ang mga kaalyado ng isa sa mga contender, isa sa mga aspirants na si late Representative Martin Romualdez ay nagsabi na siya at ang kanyang mga kaalyado ay malinaw at they are solid. They are firmly, solidly behind the President's chosen candidate for Speaker. So, nakikita dito sa litrato na ipinoproject ng mga dyaryo sa umagang ito, mga kababayan, na ang napapabalita na maaring isulong ang coup d'etat, o kaya ang takeover ng pagka-speaker dito sa House of Representatives ay manggagaling po dito sa kampo ni Congressman Marinduque, Congressman Lord Alan Velasco, who is a member of the PDP Laban, na sinusuportahan po ng marami, lalong-lalo na po ang mga leader ng PDP, na lalong-lalo na po itong si Senador Coco Pimentel. Hindi rin po pwedeng i-discount ang possibility na maaring ang piliin ng karamihan, lalong-lalo na po itong mga miyembro ng Duterte Coalition. Baka ang suportahan itong si Congressman Ungab na maging dark horse dito po sa labanang ito. Na hindi po pinag-uusapan itong nasabing kongresistang ito. But because of the endorsement of the Duterte Coalition, na pinamumunuan po ng dalawang anak ng Pangulo, si Mayor Sara Duterte of Davao at itong Congressman of Davao, the eldest son of the President, si Congressman Paulo Duterte. So, maaari, hindi natin malaman kung aling grupo ang maaring magsagawa ng coup o kaya pang-aagaw ng pwesto dito sa Kamara. Maaring ito po ay nasa kampo ng PDP Laban na pinamumunuan po ni Coco Pimentel, na isinusulong ang kandidatura sa pag-speaker ni Lord Alan Velasco. Maaari din naman na ang coup ay manggagaling dito po sa Duterte Coalition, na isinusulong si Congressman Ungab ng dalawang anak po ng ating Pangulo.
Okay, ituloy po natin ang ating programa. Kasama po ang iyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Na-alarma na daw po ang Pangulo sa pagdami ng mga suicide bomber dito sa ating bansa. Ha? May mga pananaw ang Pangulo na maaring magkaroon pa muli ng pambobomba katulad ng nangyari noong isang buwan doon po sa Mindanao. No? Ang Pangulo po ay parang mayroong nakikita na maari na talagang marami pa ang mangyayari na ganitong insidente. Naalala po ninyo, noong isang araw, sa mga periodiko, sabi ng Pangulo, we are facing dangerous times in the horizon. Ito po yung sinasabi ng Pangulo, no? Doon naalala po ninyo doon sa appreciation dinner ng dating presidente at dating Speaker of the House, no? Na sinabi po yan ng ating Pangulo na maaari na magkaroon po ng ganun pa rin pangbobomba doon sa Mindanao. The President is alarmed over the rise of Pinoy suicide bomber. Alam po ninyo, this is the first time na nagkaroon tayo ng balita na isang Pilipino ang kumpirmado na namatay dahilan sa siya po ay isa sa mga suicide bombers, no? Itong si Norman Lasuca. Itong Norman Lasuca was one of the bombers behind last week's blast in Danan Town, no? At nakikita doon sa mga periodiko kahapon ang litrato nito. At mukhang ang kautusan ng presidente sa ating mga state forces na i-enhance ang technology in surveillance and intelligence work. Lalong-lalo na po ang Philippine National Police. Kailangan siguro ang more intelligence work para masawata ang ganitong klase mga plano ng pambobomba in the future. Hindi lang po ang Armed Forces of the Philippines, but also the Philippine National Police na kailangan i-improve ang intelligence gathering and surveillance to prevent suicide bombing incidents, no, in the future. So, okay. Nakakaalarma po talaga ito sapagkat natuto na ang ating mga Pilipino. Dati-dati ang ating mga nababalitaan na members of the suicide bombers ay mga foreigner. Ngayon, mayroon ng Pilipino. Talagang nakakaalarma po ito. And I agree with the President na nakakaalarma po ito. Kailangan po na pagtibayin, pag-ibayuhin ang intelligence ng Philippine National Police. Nasa linya po si Terence Grana. Terence, good morning. Yes, good morning. Inamon ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio si anak kalusugan Party Representative Mike Defensor na ipo sa publiko ang source nito ng text message na umano'y galing sa Mayora na kumalat sa pambabatas ng Kamara de Representantes. Laman ng text message ang panawagan na ipasura ang endorsement ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Taguig Pateros Representative
Alan Peter Cayetano bilang House Speaker ng 18th Congress. Sa pahayag ni Mayor Sara, nanawagan ito kay Dr. na itigil na ang pagpapakalat ng intriga sa halip ay sa publiko na lamang ang ng neophyte congressman na umano'y source nito ng kumakalat na text message. Pinabulaanan din ito ang report na umano'y nag-manage siya ilang oras bago makipag-usap si Pangulong Duterte sa mga speaker aspirants kung saan nangyari nga ang endorsement kay Cayetano. Nagkaroon naman ng kulay ang endorsement sa Speaker Jeff Reyes dahil magkaiba ang inendorso ng bumbong ng pagbabago ni Mayor Sara sa Speaker Jeff Reyes sa katauhan ni Davao City 3rd District Representative Isidro Hungab kumpara sa choice ng kanyang amang si Pangulong Duterte. Terence. Wala sa yes. Terence. Yes, Ito bang text message na ito pinabubulaanan ni Mayor Sara? yes, oo. Sapagkat yun nga, kaya nga hinamon niya si Congressman Defensor. Kasi si Congressman Defensor ang nagpakalat ng balita na merong text message para sa mga congressman na yung Na suwayin ang kautusan ng Presidente? yes, that's right. Nasaan? Naipakita ba ni Defensor ang text message? We still have to get the statement of the neophyte congressman dahil nakasalukuyan. Dapat tayo nakalap na balita galing sa kampo ni Congressman Defensor. So, we'll just, antabayanan na lamang natin kung ano magiging Kasi Terence, tungkol dito. Terence, laman ng mga periodiko ngayon ang possible coup dito sa liderato na maaring pamunuan ni Cayetano na hindi pa daw nakakasiguro ito sapagkat may mga grupo na talagang gustong agawin ang pamunuan ng Kamara. Ay, sa kasalukuyan, yan ang mga ugong-ugong. Ugong-ugong lamang yan. Pang role, sapagkat wala naman tayong katibayan. Ngunit, what we have to consider is the time until June 22, which is Correct. the final date of election. Yes. So, from now, it's only July 12. And from now on until after 10 days, July 22, doon na magkakaalaman sa July 22 Correct. kung sino talaga. Sabi daw ni Paulo Duterte, ni Congressman Paulo, na wag muna mag-celebrate si Cayetano. Wag muna magsaya. Itong presumptive Speaker of the House. Presumptive. Yan. Kaya nga, itong mga statements na to, kung matutukan ang meron ng statement, ay parang pagpaano lang naman ito, pagpa-rekado sa Marami. Terence, marami daw ang naghihikayat dyan ng mga bloke dyan sa inyo dyan sa Kamara na isulong ang conscience vote on July 22. Conscience vote. Ay mga ugong-ugong lamang sapagkat wala naman tayo nga, sinasabi ko kanina na wala tayong katibayan, sapagkat wala naman nagbigay ng statement na tungkol dyan na merong coup. Pero nakikita ko, Terence, dalawang grupo ang mukhang nagpapakulo ng isang, sabi nga sa dyaryo, brewing coup d'etat. Parang kape na pinapakuluan, pinaplano. Dalawang grupo, itong PDP Laban Group at saka itong Duterte Coalition. Yes, that's right. Di ba? Yung PDP Laban Group ay meron din silang of course. Of course. Si Lord Alan Velasco. Who's going to assume or as
Oo. second half of the 21 months after the Terence, medyo lakas-lakasan mo, umihina ka. Oo, Ayan, yan, ganun. komunikasyon, alam mo, Katropang Rode, ang komunikasyon meron dito sa Pilipinas ay talagang nasa puwitan ng pagkaibubog para sa ibang mga countries. Kaya Ayun. generate, hindi naman komunikasyon ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin ay leadership. So, what I could say is that we will just wait until July 22. Because sa July 22, malamang natin nalaman kung sino talaga ang magiging tuwirang Oo. Pero excited ako eh. eleksyon. I am excited. Yung excitement mo ay matatapos yan in 10 days time sa Correct. pagkatapos araw na lamang July 22 na ay kamukat-mukat mo bukas kapakalawa yung zona na. Mm. So it will be done in the morning of July 22. Sa umaga yan ng July 22 doon sa plenaryo ng ating House of Representatives. Unang-una, yung call to order ng sesyon. Pagkatapos may mag-move for the election of the leaders of the House of Representatives. And then doon na ang eleksyon. Alam mo, Terence, nakikita ko ganito. Sasabihin ng mga kongresista, lalong-lalo na ang nangunguna doon sa balibalitang coup ay 2 anak ng presidente. Baka sabihin ng mga kongresista at 2 anak, yung endorsement ng tatay namin ay para matapos lang yung mga kaguluhan dito. Pero hindi naman sinabi ni presidente na ito ang iboto nyo. Hindi naman sinabi, di ba? Ini-endorso lang. Pero di ba? endorsement is tantamount to saying vote for him. Yeah, pero that can be interpreted by some other members na ayaw kay Cayetano, especially the ruling party. Yes. Oo. Di ba? Kaya excited ako sa botohan sa July 22. Mabuti na lamang at yung pangatlong strong contender na si Representative Martin Romualdez ay talagang he yielded to the statement and endorsement of the President that he become the majority leader. At of course, paano naman siya? He is, Masunurin bata si late Representative Martin Romualdez. yes. Kaya nga siya. Kaya nga, he just, anong tawag dito? Talagang pinanggap lamang niya yung nais ng Pangulo. So, buti na lamang at wala na siya doon sa senaryo. So, ang dalawa na lamang na grupo. As I've said, the Duterte coalition na ang iniendorso si Congressman Ungab at saka itong PDP laban na ang gusto talaga mangyari ay si Congressman Velasco, di ba? So, ayan, buti Yan na. na lamang. At, Yan na lamang. Tatlo na lang sila. Mm-hmm. Sunod si Congressman Ungab ay sinabihan naman na ang statement ng Pangulo na ibigay na lang sa kanya yung Appropriations Committee, which is a very, very powerful committee in the House of Representatives. So, hindi rin siya dehado doon. So, hintayin na lang natin, Terence. Excited na ako. Sige. 10 days from now. Sana bukas na ang July 22 para matapos na ito. Oo nga. But anyway, Sige, Terence. Terence, nawawala ka. Nawala si Terence Grana. Terence, alright, nawala si Terence, no? Okay, so that is the situation in the House. Direct from the House of Representatives, yung report ni Terence Grana, direct from the House of Representatives, si Congress Boy
Terence Grana. Yan. Ayaw niyang tawaging congressman. Naka-assign po siya dyan. Ang ating correspondent dyan sa Kamara de Representante. Alam niyo hindi talaga nakakasiguro dito si Alan Cayetano. Dalawang higante na grupo ang nagbabalak na suwayin ang kagustuhan ng Pangulo. No? In fact, sa tingin ng marami, the President's endorsement is just a plain endorsement, not necessarily telling the rest of the 309 congressmen na bumoto kay Congressman Alan Peter Cayetano. No? Some other, they may interpret the endorsement of the President as good as saying na iboto ninyo si Cayetano. No? Depende. But nakikita natin dalawang anak ng Pangulo ang sumusuhay dito. No? Alam niyo mga independent-minded ang mga anak ng Pangulo at nakikita natin that the PDP Laban, the leadership of the PDP Laban is also doing so many things, no? Manipulations to regain or para makuha itong boto ng majority dito sa ating Kongreso, dito po sa House of Representatives. No? Alright. And huwag kayong alis, magbabalik kami maya-mayang konti. Ang tabayanan, may guest po kami. On the second part of KANYON, hanggang alas 9 to 10, ang tabayanan po ang aming mga bisita dito sa ating programa. At magpapakilala kami ng aming himpilan and stand by for the top of the hour news. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. News and information on DWWD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang araw. Tiniyak ng sandatahang lakas ng Pilipinas na mananatili silang tapat sa watawat, sa konstitusyon at sa sinumpaang tungkulin nito na protektahan ng taong bayan sa gitna ng usapin sa kudita. Sa pahayag ni AFP spokesperson Brigadier General Edgar Arevalo, sinabi nito na mananatiling tapat ang lahat ng uniformed services sa ilalim ni AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal Jr. bilang katuwang ng gobyerno sa pagbibigay serbisyo at seguridad alang-alang sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Matatandaan na nagpahayag si Secretary Salvador Panelo na posibleng magsagawa ng kudita ang kasundaluhan matapos na makatanggap ng impormasyon si Pangulong Duterte hinggil dito. Samantala, tinapos na rin ng Philippine National Police ang usapin hinggil sa umunoy isasagawa nilang kudita laban sa Pangulo. Ayon naman sa naging pahayag ng Pangulo, sinabi nito na imbes na magsagawa ng kudita ang AFP at PNP, mas makabubuti umano ipaalam na lamang ng mga ito sa kanya na hindi na nila gusto ang kanyang pamamalakad. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong katropang si Jasmine Oliveros, nagbabalita sa DWWD Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hi, we'd like to invite you this coming Saturday, July 20, at Lapu-Lapu Grandstand AFP in Aguinaldo. There will be a fun run you will enjoy definitely. We'll invite you. See you there.
D-Double-D, 1134 kilohertz. Katropa Radio, iba tayo! Rolly. Alright, sa pangalawang bahagi po ng palatuntunang Kanyon, makakasama ko si Nick Echevarria. Sa pangalawang bahagi, si Ingkong Nick makakasama ko. At we have our guest this morning from the Public Affairs Office of the Armed Forces of the Philippines. Siya po ang Chief Operations ng PAO AFP in the person of Captain Ryan B. Bachar. Magandang umaga po, Captain Bachar. Magandang umaga po, Kuya Rolly and Kuya Nick. Mga tagapakinig sa ilang programa ngayon. Gusto ko rin muna sigurong bumati din si Kasamang Nick. Okay lang, hindi naman ako nakikita eh. Oo, kamuntik na kitang nakalimutan. Oo, kasi ang nakikita ko si Captain Bachar sapagkat marami tayong maaring itanong dito na sa kapaliwanagan o kaya sa paglilinaw ng maraming issue, lalong-lalo na pagdating po sa mga issue involving and concerning the Armed Forces of the Philippines in the fight against terrorism, in the fight against insurgency in the country. Bigyan mo po kami ng counting backgrounder, Captain, tungkol dito. Yung una po sa lahat, ito pong ano namin, yung ikino-connect po namin itong i-report po namin, bahagi po ito ng, hindi lang po namin alam kung magiging part po ito ng SONA ng Presidente, pero ito po ay accordingly na isubmit na kay Presidente yung accomplishments po ng AFP on the fight against the communist terrorists and sa ating mga terrorists, yung terrorist Abu Sayyaf naman, yung mga Daesh-inspired, mga IS-inspired. So for the period, yung ating Armed Forces of the Philippines ay meron ng na-neutralize na around 5,500 na mga miyembro ng mga rebelding NPA. Ito ay halo-halo na, nag-surrender, either napatay sa encounters or sumuko. Ganun po yung ano. In connection with that, yung iba naman pong sumuko ay na piniling sumuko ay nakakuha naman po ng mga benefits through the Enhanced Comprehensive Local Integration Program. So bahagi po rin ito ay meron po tayong around 882 na mga iba-ibang uri ng mga armas na nalikom po natin for the period. Ito po ay mga nakuha during encounters, yung iba ay isinuko ng mga rebelding NPA. So ito yung ino-offer natin nga sa kanila, dalawang very viable options. Either they go back to the mainstream society or avail of the ECLIP. So ito nga yung palagi nating panawagan. Ito yung daladalang program ng ating mga kasundaluhan sa iba-ibang bahagi ng Pilipinas po. Lalong-lalo na meron tayong pinaigting na programa ng comprehensive, yung Community Support Program natin or yung CSP na andyan po talaga naka-immerse sa mga barangays na heavily affected by the presence of the New People's Army. So ito po yung dala-dala natin, and kung mapapansin nyo po, nakikita nyo naman po sa mga balibalita, ilan na pong mga probinsya, munisipyo, ang idineklara silang persona non grata. Correct. Opo, yun po yun. Isa po patunay na ang ating mga local chief executives ay naiintindihan na po yung dinadala nating programa, kasi noon po, andyan pa po yung apathetic pa sila parang either takot sila o baka walang pakialam. Pero ngayon, talagang sa buhos ng ating
pagbibigay ng kaalaman sa kanila kung lalong-lalo na nang na-establish po yung EO70, yung ending the communist armed conflict or the LCAC, yung nabuo po yung task force LCAC. Yun, pinagsama-sama po lahat ng efforts ng gobyerno through the whole of the nation approach. Yun, pinagsama-sama lahat. Whole of the nation approach that includes the local government unit, lahat na. Yes po. Part po sila ng isang cluster doon, yung merong cluster yung local chief executives na kung saan mas ini-empower po sila kasi alam naman po nila na sila po yung mayroong talaga ng solusyon nito. Hindi maganda nga itong approach ng ating gobyerno, parang two-way approach, intensified military operation at saka dito sa pag-encourage sa mga insurgents na sumuko and enjoy the benefits na ibinibigay ng gobyerno. Totoo po yan. Totoo po yan. Nasa kanila po talaga ang grassroots, kumbaga. Sila po ang nakakaalam kung ano po yung mas pangangailangan ng kanilang mga constituents sa kanilang mga barangays, sa kanilang mga munisipyo. Sila po nakakaalam noon. So, napakahalaga po ng role nila. So, hindi lang naman po sila, 12 clusters po yan lahat. Magkakaiba ng ahensya ng gobyerno, pero lahat pinagsama-sama po ang kanilang mga efforts towards the aim of the president to finally end insurgency. Before the end of the term of the president. Yes po, before the end of the term, yun po yung target po. In your opinion, Captain, do you think it's doable, it can happen before the end of the term of the president? Personally po, because I have attended several LCAC meetings and workshops, I can say that it's really doable. Lalong-lalo na po na kapag ngayon nga ho, yung effort po ng LCAC ay binababa po sa regional level na. May mga efforts na po doon regional. Localized peace talks. Yes po, yung part po kasi noon yung integration ng Peace and Order Council, Regional Peace and Order Council, at ng mayroong integration doon ng Peace and Order Council at saka ng Development Committees. Kasi magkakaiba po yung mga committees na yan eh. Existing yung Peace and Order Committee at yung Development Committees ng mga regions. So yung part ng effort is pag-isahin sila kasi pareho naman po siyang halos lahat ng, kumbaga, siya po ang nag-a-address ng root causes ng insurgency. So yung peace and order at saka yung development, magkasama po talaga palagi dyan. So andun din po behind yung military naman kasi may mga dala-dala rin tayong programs. Kasi part nung mga workshops na inatinan ko during the LCAC, latagan po talaga ng capability ng bawat opisina. Noon ko nga lang nakita yung ibang capability nila na meron pala kayong ganito, may mga talagang ganun din po sila ka-enthusiastic na talagang tumulong na kasi yung iba nga doon nagsasabi mga dati rin silang mga makakaliwa, ngayon naiintindihan nila na kapag pala nagsama-sama tayo, kami nalinlang din kami noon, so ngayon gusto naming ibalik yung tulong na pwede namin gawin dahil na-realize namin na hindi ang sagot sa insurgency ay ang paghawak ng armas at pakikibaka sa armadong pakikibaka. So, yun. Ngayon, very fast-paced po, lalong-lalo na sa strategic communications na cluster, makikita mo, napakabilis so ng mga impormasyon na lumalabas. Doon po lahat, pinapasok naman ng mga miyembro ng LCAC ang mga gusto nilang ibahagi sa publiko. Kailangan po kasing malaman ng publiko rin. Hindi naman po pwedeng gumagalaw ang yung aktibidad natin na programa natin na yon na hindi po nalalaman ng publiko. Okay. Kung Nick, pigain natin ito si Captain tungkol dito sa topic. Maybe you can contribute, maybe you can ask some questions sa Ingkong. Yung sir, tungkol dun sa yung mga surrenderies natin, meron tayong mga regular, merong mga miyembro ng milisya ng bayan, may mga yung mass supporters na tinatawag. Ano ba ang pagkaiba ng milisya ng bayan dun sa regular members? Parehong armada yan, di ba? Magkaiba ho kasi meron pong 4 na formations ang
NPA. Meron po yung tinatawag na regular NPA. Meron yung tawag nilang Bagani, meron yung sandatahang unit propaganda, at meron yung milisya ng bayan. Pero pare-pareho mga armado yan. Armado ho yan. Yun nga yung tawag natin dyan. Pag milisya ng bayan, sila po ay pagka-ordinaryo, hindi po na, kunwari, hindi mo alam talaga na ganun pala yun. Pagdating mo sa isang nayon, ang makikita mo ay para silang mga farmers. Farmers yan sa umaga. Para po mga farmers sa gabi. Pag sa gabi ho, kasi mga reserve force po yan ng mga NPA. Dahil nga po, balikan po natin yung sinabi ko kanina, kabilang po sila sa 4 na formation ng mga NPA. So, NPA po sila by doctrine ng NPA. Doktrina nila yan eh. Hindi po natin gawa-gawa yan. Mga base po yan sa mga dokumentong nare-recover natin na nagsasabing ang mga milisya ng bayan ay tinitrain po yan nila sa paghawak ng mga explosive device, sa paniniktik, ganon. What about yung Bagani? Ano ibig sabihin yung Bagani? Yung mga Bagani po, yun po yung mga Red Fighters na tinatawag. Okay. Kumbaga sa trabaho militar at yung organizational, mas mataas po ang trabaho nilang pang-militar. Military works, kumbaga dalawa o kasi palagi yan ay yung magkasamang military at saka organizing works nila. So mas mataas po yung gawain nilang militar. Yun sila po ang talagang nag-iikot-ikot sa mga area para suportahan yung kanilang mga militia at kanilang mga underground mass organization. And the other one? Yung isa naman po, yung sandatahang unit propaganda naman yung dala niya. Propagandista naman. On mass works naman po yung ginagawa niya. Organizing po yung ginagawa niya. Ayan yung mga parang psyops nila, gano'n? Hindi po siya psyops eh. Ano po siya? Basta propagandista talaga siya. Mag-organisa po ng mga underground mass organization. Sila po yung organizer sila ng ano. Kasi, baga kung i-review lang natin yung paraan nila ng pagre-recruit, merong unang planado rin sila, ano? Planado ho, kasi matagal na nilang ginagawa yan. Almost ngayon, mag-50 years na nga tayo sa problema ngayon, nila. Yung mass supporters nila, ano ang ginagawa niyan? Bukod, yung sabi mo, yung militia, yun din yung mata nila. Pero itong supporters nila na nasa ibaba, hindi ba yan yung, ganun din halos, parang mata rin nila yan, di ba? Opo, yan po yung actually isa sa kinukonsider nating pinakamahirap na itinuturing po nating biktima. Hindi po sila kalaban. Okay. Oo, kasi ikinokorek nga natin yun. Kasi pero bakit sila sumusuko? Sumusuko kasi sila kasi meron silang underground mass organization. No? Nung binuo po sila ng mga SYP, nung sandatahang unit propaganda, ay meron po silang mga tagong gawain. Okay. Na kumbaga merong compartmentalization na tinatawag, tagong gawain po na ultimo pamilya mo, hindi mo alam, kumbaga ikaw, tatay ka, hindi mo pinapaalam sa asawa mo na may ginagawa kang ganito. Patago siya ho. So yun po yung mahirap na i-identify talaga. So yun yung ano nila, yun yung sinusuko nila yung sarili nila kasi yun nga para pinagtatapat na nila ganito yung gawain ko talaga. Kasi at the end of the day po, sila po ng mga miyembro ng mga mass organization ay magiging pool po ng mga recruits. Oo. Sila po yung pinagdadagsa sa mga rally, ginagamit sa pag-mobilize during rallies. At yung iba naman ho, ay nagiging miyembro na ng armado. Ano ngayon ang pagkakaiba niyan sa ano? Pag sumusuko sila, may mga benepisyo, di ba? Opo. Merong mga, yung ICLIP, numero 1. Ang supporters ba qualified? Katulad ng benepisyo ng mga regular na miyembro ng New People's Army doon sa ICLIP? I'm not really privy ho doon. Kasi kung pagbabasihan po natin yung Joint Letter Directive number 3, ang ini-specify po doon ay yung mga miyembro ng NPA. Yung mga regular, mga armado. Opo. Kasi sa totoo ho, mas marami ang supporter. Mas marami yan sila. Pero hindi po yan sila gumalaw bilang mga armado. Oo. So, hindi po yan sila naging ano lang po sila, naging instrument. Baga naging instrumento sila para po freely makagalaw yung mga armado. Pero yun ang malaking malaking factor yun para sa mga New People's Army na maisakatuparan yung mission nila kasi dahil dyan sa mga anong yan. Ngayon ho, yung ginagawa ho niyan sa mga line units natin,
nagkakaroon po ng programa in partnership with local government units Oo. ng mga reorientation programs. So nagli-lead talaga yung as far as I'm concerned, nakita ko yung isang munisipyo somewhere in Compostela Valley na ginawa yung ganun. Nagkaroon po talaga ng reorientation ng mga tao. Yung mayor mismo nandun na nagsabi na na kinausap yung mga tao na kayo ay wag nang sumuporta sa NPA. Tapos sila naman, aminado sila na ayaw po naming madamay dyan. So, ibig Wala lang po kaming choice. Ibig sabihin, hindi sila entitled doon sa ECLIP kung ang pagbabase natin yung direction Joint na letter sinasabi mo. directive po ang Oo. pagbabasihan. Di po Ngayon, sila ang entitled. gumagawa ng paraan para sila muling maibalik o matanggal dyan, masuportahan is yung local government. Opo, meron naman po kasing programa na ng pamalaan natin. Meron naman yung 4Ps. Doon po sila nabibilong. Pero hindi ba sila, pagka yung ganyan supporters mo, hindi ka na makasama doon sa benepisyo na gano'n, hindi ba sila delikado para doon sa mga New People's Army na hindi pa sumusuko na baka buweltaan sila? Para Yun po. Mayroong mga gano'n na Sila delikado. kasama niya. Anong security? Anong security na Yun yung pwede ibigay magandang ng tanong na Oo. palaging nai-encounter po ng ating mga kasundaluhan. Kahit ako noon, nung ako po ay nag-i-immerse sa yung programa pa noon, itong prior nitong Community Support Program, yung Peace and Development Outreach Program, yan yung palaging tanong, ano po yung assurance namin kapag po umalis na kayo. Kasi ngayon kinausap nyo kami, tapos ngayon iiwanan nyo kami at the end of the day. Ito po kasi may very comprehensive nga po yung phases ng pagsulat nung Peace and Development Outreach Program kasi Biblia ho namin yun, nadala-dala namin doon. Bago kami i-deploy doon, dala-dala namin yun kung anong mga gagawin namin. Part po ng phase na yon kapag nandun na po sa tinatawag na counter-organizing na gawain ng military tayo na kapag nagsasabi na ho yung masa na hindi na po sila susuporta, part po nun ay dalhin po yung local government units para i-engage po sila. So, ganun po yun. In connection with that question, Nick, na baka yung mga kasama nila, yun din ang tutugi sa kanila. Anong protection na ibinibigay ng gobyerno? Kasi nung araw, may mga kilala ko, those were the days, after the martial law declaration, may mga surrenderies ng mga New People's Army. In fact, mga official pa ito. Dito sa ISAP nung araw, they were provided with firearms to protect themselves. That was before. I don't That was know now. before. Hindi na po pwede yan Hindi na ngayon. pwede ngayon. Hindi natin tinotolerate yung Anong ganyan. araw yun? No? Paramilitary ang tawag Because dyan. They told me that they were given arms for the protection and they have to regularly report to the armed forces dito sa headquarters. No? Okay. Gusto kong kanina ko pa gusto itanong, I'm wondering why, until now, Captain, after all these talks about NPA, surrender, may namamatay, everything, peace talks, they have been fighting the government for the past 50 years, di ba? And everybody knows that. I'm just wondering, may pag-aaral ba ang Armed Forces of the Philippines tungkol dyan kung bakit until now they are still motivated to pursue or to go on with this insurgency movement in the country, considering na original nito sa China. Ngayon, China is now one of the most powerful country na they're not embracing anymore communism or socialism. Mayroon bang pag-aaral ang armed forces why until now nag-i-exist pa rin ang insurgency? Meron po siyang meron pong dinidetermine na mga root causes which is very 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 common na palaging ginagamit ng mga rebelling NPA para makakuha ng suporta. Mostly are tawag dito ay socio-economic conditions. Parang ganun ba? Kasama yung national yung approach there. Kung mayroong issue ng corruption, mayroong issue ng poverty, mayroong issue ng kawalan ng hanap buhay. Ganun ho yung palagi yung ginagawa nila. Yung ideology is no longer the issue.
ngayon sa Hindi na modern ho eh. insurgency. Sa tingin ko ngayon Luma sa na yan. Take over, yung government take over. meron hindi na pa rin. siguro. Yun yung parang pinaka-ultimate objective nila is to overthrow the government. Since naman. Ever since naman, ganun naman yung palagi nilang overthrow the government and change it into a socialist form or communist form. Pero hindi na ho ganun yun eh. Pera-pera na lang yan ho Correct, sila correct. Iyon ang bottom line na gusto ko marinig sa iyo. Kasi kung ideology, kung take over the government, mukhang imposible. I think you even know yung pong isang pinaka-major expose na nangyari na nagulantang po yung buong bansa nung pumunta si General Parlade doon sa EU. Nung sinabit ho ng dokumento ng mga EU officials ng EU yung pangdideceive din sa kanila na ginagawa nitong mga grupo, donations na I think Yung mga millions legal of euro. fronts nila doon. Opo, dito po natin, doon po natin actually nalaman na bit-bit nila yung mga organization na yon. Pangalan pa ng yung mga sinusuportahan na school daw na, di ba, yung alam naman natin, yung mga salugpungan school na yan. Yung mga front organizations po ang umaharap doon. For the longest time, ilang administration po ang nakaraan, ilang change na po wala pong before yan kasi ang basa natin noon is wala namang bansang yung foreign countries na nagsusupport na sa New People's Army kasi ang China nga is ano na siya, kumbaga commercialism na, di ba? Yung iba pa, yung Vietnam, gano'n naman halos ito na tayo na lang yata hanggang ngayon may communism pa dito na nakikipaglaban sa gobyerno. Nagulat na lang tayo nung biglang inilabas siya ni General Parlade. So kaya pala hindi natin nararamdaman noon kasi ang iniba nila yung taktika. Na kumbaga gawin natin, dali natin doon sa mga legal fronts na yung mga militanteng grupo ang papupuntahin doon tapos kukuha ng mga donations na gagamitin natin ngayon na parang pangpronta yung mga eskwelahan na ating pinatatakbo na ang nasa likod sila. Di ba? Tapos yung mga makukuha nilang donations doon, in reality hindi naman doon mapupunta. So doon na mapupunta sa kanilang organisasyon or somebody pag na-distribute na, maliit na porsyento lang naman na yun napupunta sa. So ibig sabihin, lumalabas ngayon na yung mga dating, yung ideolohiya nila yon noon, hindi naman na yun ang pinaglalaban ngayon. Lumalabas ngayon parang by profession na itong nandiyan sa yung nandiyan ka sa New People's Army, parang hanap buhay mo na yan. Dahil kumikita kayo doon sa mga doon sa mga illegal tawag doon yung extortion ninyo eh. So parang yun ang hindi na nila maiwan ngayon. Yun nga buti sana kung ang nakikinabang yung mga fighters nila yung nasa may mga nakausap kami captain noon among the surrenderies, you remember that more than 800 divided into 2 batches na binigyan ng treat ni Pangulo sa Malacanang at itinur dito sa Camp Aguinaldo. May mga nakausap kami doon over the phone na yun daw na kanilang mga pangako at hindi nasusunod kaya sila sumurrender at ano pa ba yung mga marami silang mga grievances na parang yung gobyerno rin pala ang magsusolve ng kanilang mga problema. Opo, totoo po yun kasi yan naman po palagi ang programa hindi man nila sinasabing part ng programa pero talagang taktika na ho yung deception na tinatawag na sinasabing may mga pangakong sa kanila binibigay lupa, pera, mga farm implements, yung mga programa nila alam po natin na part na po talaga ng taktika ang deception nila. Okay. With your permission, Captain and Nick, I'd like to go on. I'd like to touch on the Abu Sayyaf group dahil nandito sa agenda natin. Kumusta po ang laban ng ating gobyerno sa Abu Sayyaf, considering that the President, I think that was last week,
sabi ng Presidente, puksain, pulbusin ang Abu Sayyaf. Nasaan na po tayo sa paglalaban sa Abu Sayyaf? Tama po yun. Yun nga po yung isa sa pinakamabigat na binitawan ni Presidente na gusto niya na hong tapusin ang problema natin, lalong-lalo na nitong sa mga miyembro ng Abu Sayyaf. Following nga yung incidents po na ikinaano ng mga kasundaluhan natin doon, meron yung allegedly suicide bomber na pumasok doon na first of its kind na kinonfirm naman ni General Arevalo na isang Pilipino na isang 23 years old. I forgot the name pero parang Norman Lasuca. Mr. Lasuca, o yun nga po, yun nga, first of its kind, and it's a wake up call to us Filipinos na meron ng ganito silang ginagawa. So nevertheless, we have sent the newly organized brigade combat team to finally puksain nga itong grupo ng Abu Sayyaf na for the longest time din, yan din yung nagpapahirap sa pasok ng mga nakakarating kasi sa ibang bansa yung threat ang ng isang kasi captain ngayon, parang nag-level up ang mga Abu Sayyaf kasi pinasok nila yung pagiging suicide bomber. Which is medyo may pagkamahirap ito kasi ang isang Pilipino suicide bomber, ihalo mo sa kapwa Pilipino, mahirap i-distinguish yan. Di ba? Hindi katulad kung foreigner, sa wangis pa lang kilala mo na. So anong adjustment ng security? Meron ba tayong adjustment ng security or sa about intelligence? Anong dito yun nga yung una kong sinabi kanina, ito po ay magsilbing wake up call sa ating lahat at dito kailangan ng tulong ng sambayanan. Yun ang unang panawagan, but I mean on the part of the military. Doon po sa atin, makikita nyo naman dito yung natin, yung inspections nga natin, yung PNP natin, medyo nagbago tayo ng security posture na, naging na tayo. Yung security landscape natin. Yung security landscape natin, mas lalo nating pinapaigting nga yung natin. Especially sa Mindanao. Oo, doon, lalong-lalo na. Mahalaga po dito kasi meron naman po talagang gaps lagi. Hindi naman ho ura-urada, minuminuto, nababantayan. Pero anong nakikitang dahilan dyan ng armed forces? Bakit eventually biglang, kasi hindi natin matagal na panahon niya na walang nangyayaring ganyang insidente sa atin na suicide bombing na Pilipino ang gumagawa. Although meron dalawang suicide bombing sa Lamitan, tsaka dun sa Ulo-Sulo, dun sa Mount Carmel Cathedral, and then pangatlo ito dun sa kampo ng First Brigade, yung BCT, First Brigade Command Team, Combat Team. So, itong pangatlo, yung sa First Brigade Combat Team na yan, ang nakumpirma na Pilipino. Ano ang nakikitang dahilan? Bakit pumasok ang isang Pilipino na maging suicide bomber? Yun nga ho, yung ilaalam pa natin. Siguro magiging susi dyan, yung nanay. Siya ho nakakaalam kasi base nga doon sa nabasa ko na isang news article na yung bata ho ay Batabisan. Oo, psychologically depressed siguro nung time na yun. Sinasaktan nga daw nung sinasaktan. Sinasaktan during his childhood. Nawalan, I think this is my own perception, nawalan ng value sa kanya yung buhay niya dahil... So, ibig sabihin, kung lagi siyang sinasaktan, kaya siya naglayas, ngayon, from there, hindi naman siya hinanap sabihin natin hinanap, pero ang sabi ng nanay, hindi na niya nakausap, hindi natin hinanap kung pinabayaan na lang, kung paano ba, until such time na dumating yung insidente, nakita niya, anak pala niya yung nandoon. So, ibig sabihin, values ang naging problema. So, hindi ba meron tayo sa AFP yung mga values formations natin? Hindi ba natin pwedeng i-disseminate yan yung doon sa mga bawat pamilya na palakasin natin yung family ties ng bawat isang pamilya para maiwasan yung pagkakaroon ng ganyang problema na nauuwi humahantong doon sa ganyang insidente na to the extent na naging suicide bomber yung bata. Maybe in coordination, Captain, with the Department of Education siguro. The military can make representation to the DepEd siguro. Pwede naman po tayo, kasi may mga cases nga na ganyan na yung mga magulang nga mismo ang lumalapit sa atin.
dahil nakikita nilang pag-uwi ng bahay galing eskwelahan ng mga anak nila ay may konting pagbabago sa actuations. Yun pala ay meron ng mga indoctrinations na nangyari, may activities na siyang sinasalihan na malamang hindi nalalaman ng magulang. So, merong mga ganon na cases actually. I knew of some na lumapit po sa atin, nagpatulong na ganon. So, balik nga tayo doon sa fundamentals na kailangan no palaging yung mga magulang mismo bantayan bantayan ho yung activities ng anak, ganon. Baka ho may mga activities na siya na napatago niyang ginagawa. Actually, pwede mong isama yung yung ganon na babantayan natin. Yun ang isang una na dapat gawin, pero dapat siguro lagyan na rin ng konting spiritual siguro yung family ties ng para kumbaga hindi naman yung sasaktan mo yung anak mo pag walang dalang pera sa iyo na maliit yung intriga sa iyo. Alam mo, kasi yun ang nagdudulot ng ngayon Yung batang yun, nagiging vulnerable siya dun sa attraction ng mga terorista o communist. We are not only speaking of Abu Sayyaf here, sir. Generally yan. Yung komunista, yan yung favorite nilang recruitin, yung mga bata. And even yung sa Mindanao din, ganyan din ang lumalabas, yung kahirapan. Kaya nga yan napunta rin sa Although sinasabi ng PNP, wala naman direktang nagli-link dito kay Norman Nalusca doon sa sa Abu Sayyaf. Kasi yung PNP nag-iimbestiga sila, di ba? Sila po yung naglabas ng DNA. Sila naglabas. Ngayon, sila rin ang lead agency doon sa nag-iimbestiga niyan, doon sa nangyaring insidente. Ano na ngayon ang latest? Kasi mayroon theory na ang itinatanong dito, kung si Norman Lasuca at saka yung isang kasama niya na isang foreign looking individual na namatay doon, ang theory ngayon is yung nakakabit na bomba sa kanila, talaga bang sila yung detonate or somebody outside yung may control ng remote para tsaka i-detonate nung nandoon sila sa loob? Opo, yun nga yung yung tinitingnan pa nating pinag-aaralan pa actually yun kasi magkakaiba ho yung kumbaga magkaibang perspektibo kapag ka ang remotely detonated siya o sila mismo yung nagpasabog. Parang magkaiba ho Kasi kung ang nag-detonate ng bomba galing sa labas na nakakabit lang sa katawan niya, hindi natin pwede sabihin na suicide bomber itong si Norman, di ba? So, hindi po pwede. Ngayon, kung siya ang lalabas na nag-detonate ng bomba sa katawan niya, yun ang suicide bomber natin na tatawagin. So, ibig sabihin, may chance pa pala na hindi siya suicide bomber, baka biktima siya na, kumbaga, tinakot, ikabit mo yan sa katawan mo. Di ba? Baka sinabi lang ng... O baka hindi alam na bomba ng bata yun. Na ikabit mo yan, panakot mo lang yan. So, kaya ang conclusion pwede pa rin nating sabihin na yung bata, baka mamaya sabi na suicide bomber, pala mo na, biktima pala yung bata, hindi naman niya alam na may bomba siya sa katawan, may magde-detonate pala. Included ba yan, Kapitan, sa investigation? Yes po, yun po yung mga kinukonsider. Yun po, kinukonsider po actually yan na mga sabi ni General possibilities. Sabi ni General Subiana ganon. Meron theory na ganon, na baka mamaya yung bata, which is pwede nga namang mangyari, pwede maging totoo, depende. Ang hirap nga lang ngayon kasi, nagkalasog-lasog na yung katawan ng bata, kaya kaya hindi na natin matrace. Kung yun ang maganda sanang yun ang ma-prove kung alin ba talaga siya ba nag-detonate o somebody from the outside. Yes, yun nga yung pero yun nga part na po nung kinukonsider yun, part po ng investigation yung pag-determine kung remotely detonated ba or we can conclude na suicide bombing. Kasi ako kahit hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na mayroong Pilipino na gagawa. Alam ko ang Pilipino kahit na anong sama natin, pero alam natin na pag may madadamay naaawa tayo. Wala sa kultura natin. Kahit ako nga personally, nung narinig ko yung incident na yun, parang naisip ko na parang malabo yata na wala ho sa yung sama ko sabi nyo yung culture natin. May ugali ang Pilipino na ganyan, mga foreigner, sasabihin mo na magsusuicide tayo, gagawa tayong suicide bombing. Sa talino ng Pilipino, sasabihin, sige, sama ako dyan. Pero ang gagawin niyang bandang hindi, sa'yo mo ikabit yan. Hindi niya sa kanya ikakabit na katawan niyo. Kumbaga, nagiging na lang siya, pero yun nga, the end of the day,
this should serve as a wake-up call sa ating lahat. Yung Captain, yung tungkol sa information on the alleged Egyptian couple na nakikita na I think hinahanap yata ngayon. Was that confirmed, that information? Kumpirmado ba yan ng AFP? Sinagot po ito ni General Arevalo sa mga interviews niya. Wala pa hong information tungkol dyan. They're still validating the... I think, sabi niya nga doon sa sinabi niya, parang galing ho sa isang statement ng isang nagsulat, ng isang libro ba yun, parang ganun. Si Professor Banlawi. Yun nga, wala naman hong information na ganun so far ngayon na nakakarating sa atin. Wala tayong natatanggap patungkol doon. But siyempre hindi naman yan na dinidiscount ng armed forces yung mga possibility. Yes po. Nevertheless, maganda ho yun kasi may pumapasok ng mga information na ganyan at nagkakaroon no tayo ng pagkakataon na i-confirm kasi at saka nagkakaroon tayo ng pagkakataon na yung mga taong bayan ay maging aware, maging situationally aware lahat. At saka knowing Lieutenant General Subihana, ito battle tested to pagdating lalo na sa Mindanao. Parang the whole career nito sa Mindanao yata niya kinuha, no? Para ngayon merong profiling din na ginagawa para ma-trace nga kung gaano katotoo yung dalawang Egyptian na yan, na kumbaga ang target nito is dalawang simbahan na sinasabi na pasasabugin. So kaya kailangan yung mga kababayan natin sa Mindanao, lalo yung especially yung mga imams natin doon, di ba? Sila yung maraming contact doon sa at saka yung itong bagong tatag na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So mahalaga yung magiging role nila dyan sa pagbabantay, pagbibigay ng mga information kaagad para hindi na makarating, maagapan if ever na meron nga. Totoo ho yan. Totoo yan. Malaki po yung hindi lang po sa atin, lahat po tayo dapat maging responsibility towards protecting yung communities natin. Pero may chance ba na since nandiyan yung sinabi na merong Egyptian nationals, ang sabi is ito yung mga ngasiwa sa recruitment, trainings, saka yung pag-equip dun sa mga dun sa magiging miyembro nila o dun sa mga terorista. Posible ba na doon sa nangyari sa kay Norman Lasuca, posible ba na meron ng binubuong squad, suicide bombing squad ang mga terorista? That I could not determine pa po. Yun nga, lahat po naman yan ay pinag-aaralan po ng both ng PNP at ng AFP. Lahat po ng paraan para po ma-prevent. Kaya nga nabuo yung yung National Action Plan on Preventing Counter-Violent Extremism. Nandun po na-stipulate yung role ng bawat ahensya ng gobyerno. Preventing ho tayo, hindi po tayo kumbaga, at saka, ang isa pa kasi, Captain, dati kasi ang mga terorista wala kang mahuhuli dito sa Luzon, anya sa Mindanao. Pero lately, di ba, tanda mo sa Zambales, di ba? Yung nahuli doon na isang anong nationality nga yung nahuli doon sa sa Zambales na foreigner din. Kumukuha pa siya na naka-enroll siya as piloto. So nakakatakot yung kung halimbawa bakit ka nag-aaral ng piloto may connection siya sa di ba? Sa terorista. Baka mamaya wag namang matulad yung katulad doon sa US, doon sa Twin Tower nila, di ba? Ipinipinan sila talaga ng mga terorista para mag-aral ng ganyan, and then at the end of the day saka sila gagamitin doon isang malaking siguro yan ng mga, di ba? So nakakarating na meron na siyang nakihuhuling mangilan-ngilan. Yung sa Batangas yata, lately, parang kamakalawa lang may nahuli doon na o nakipagbarilan din na sinasabi nila, bagay wala namang confirmation pa doon, pero ang sinasabi nga, bago daw nakipagbarilan, sumigaw pa ng Allahu Akbar. Yun nga po, those are manifestations that the security sector is really not joking on the fight against terrorism. Correct. So, hindi po natin ginagawang biro-biro. Kahit yung mga officer natin sinasabi yan, na
ibang ano, kung totoong suicide bomber yun, suicide bombing ang nangyari, ibang ano to, ibang case ito kaysa ron sa mga nakaraan. Okay. Gusto kong samantalayin, Captain Nick, itong remaining minutes natin sa programa to discuss about the martial law situation in Mindanao, Captain. As we all know, ang martial law, it will end on the 31st of December this year. Maaring mga September, October this year, pag-usapan na naman kung ano bang assessment ng military as to whether there is a need still to extend for another time the martial law declaration in Mindanao. Gusto kong pag-usapan natin yan, ano ang pulso ng armed forces sa ngayon sa pangalawa o tatlong beses na yata ang extension of martial law and the presence of the military and the police in Mindanao. What do you think? Do you think there is a need? Anong pulso ng military? Do you think the military will again recommend for the extension of martial law in Mindanao? Well, the military will actually, the role of the military in yung para isabihin yung assessment, general assessment, malaki ho. Kasi tayo ho yung magsasabi nun eh. Pero dun sa ano na lang po tayo, pag-usapan po natin yung naging effect niya. Kumbaga makita ho natin yung pagbaba ng mga incidents noon ng mga local terrorist group, yung neutralization natin sa mga miyembro ng communist terrorist group. Bahagi po nito ay pag-lessen ng pagpasok ng mga foreign mga threats, mga foreigners na possible na maging yun nga magsagawa ng mga terroristic activities. Malaki yung role din ng mga taong bayan na magsabi kung ano pa ba kailangan pa ba nila yung martial law. Actually kasi political issue yan na ang magde-decide niyan is yung Malacanang. Pero ang recommendations pwedeng manggagaling ang recommendations or assessment from the military, and then ang magde-decide is Malacanang dahil political na. Actually, during the extension last year, before the extension last year, kinonsulta, I think, yung chief of staff noon, pumunta doon sa Mindanao. He consulted the ground commanders there, yung mga commanders doon sa ng militar. And I think the PNP also has a role. Kasi ng mga presidente yung magiging desisyon kung itutuloy pa. Oo, kasi sila yung sa mga civilian on the part of ng mga civilian para lang matiyak yung magiging desisyon na ibababa ng Malacanang na tutuloy pa ba yan or pwede na nating tanggalin. Pero sa ngayon, sa nangyari na yan na suicide bombing pa yung sinasabi na insidente, and worse, kampo pa ng militar yung biniktima. So, mukhang sa magiging mukhang baka mahirapan lalo ngayon na i-lift ang martial law doon sa Mindanao. Mahalaga po dito na malaman din ng taong bayan na yung lifting ng martial law once na into an amount na it can be handled by ordinary law enforcement. Part po yun na magiging posibleng malip siya. Pero and the reduction of
the strength, the firearms. Alam mo, ang malakas naman ng manawagan na tanggalin yung martial law dyan, hindi naman taga Mindanao, taga rito sa atin sa Luzon. As a matter yung of mga fact, tao people are natin saying na safe nga sila pag may martial law. Kaya Kasi, mas gusto nga nila eh. mas Kasi gusto imagine nila mo ganun. kung walang martial law, yung mga pagsabog na yun, baka mas malala pa dyan ang nangyari dyan. Oo. Kasi yung ano naman nila dyan palagi po na sinasabi nilang issue dyan o propaganda nila dyan ito yung magiging ano na naman ng violation. Meron ba? Ng mga Oo. violation, ng mga abuso ng Okay. military. Meron ba? Ang tanong sa kanila, meron ba? 9 Wala minutes naman, more, ano? Ngayon, in 10 days, SONA ng presidente. Medyo, ang lead agency na magbabantay, siyempre, ang police dun sa security, and then ang ating AFP is in support. Di ba? Ang gano'n naman lagi, yung ating National Task Force, yung NCR natin. Task Force NCR. May anong pagkakaiba ng preparation nyo ngayon doon sa preparation ng nakaraang SONA? Sa ngayon po ang mas ano po yung coordination natin. Alam po naman natin na ang ating frontliner dito sa PNP. PNP ho yan. And andyan po yung support role ng AFP through the Joint Task Force NCR. Mas pinaigting po natin yan kasi nga alam naman natin. Pero ngayon ba may pagmi-meeting na ba sa NCR ng PNP? Meron na silang ginagawa. Meron na silang mga ginagawa. Meron na nga mga namomonitor ng mga movements ng mga posibleng mga pagrarally. Ganoon, hinahanda na rin yun. Yung PNP, as far as I know, meron na rin silang dialogue na gagawin para kausapin yung mga leader ng mga Kasi, magrarally. Kaya ako, actually, nagkausap na sila nagkasundo na ng ano kaya ako tinatanong kung ano yung pagkakaiba. Kayo, kahit na in support dahil nagmi-meeting kayo dahil nag-uusap kayo ng PNP, siyempre ang PNP, kung may gagawing adjustment yan, antemano sasabihin sa inyo Dahil kayo yung support na, ang taga-suporta nila yung, kumbaga, yung party nila na in case na kayo yung tatawagan nila Kaya ako tinanong yan kasi, yung last SONA ng presidente, wala pang kaso ng ganyang suicide bombing. Ngayon nagkaroon tayo ng case na suicide bombing. Kaya ako natanong kung merong adjustment na ngayon doon sa security na gagawin doon sa SONA. Ito yung pinag-uusapan na ho yan. Pinag-uusapan na yan. And we are hoping that yung kagaya ng previous na SONA, maging peaceful ho lahat. Maging peaceful. Lahat ho, ang panawagan nga natin, dapat tulong-tulungan po natin na maidaos po itong SONA, makinig po tayo ng totoong kalagayan po ng ating bayan. Doon po natin maririnig ito Kung mayroon mang mga taong nasa plano nila o nag-iisip silang guluhin yung SONA, sana po mabantayan ho natin lahat, tayo po lahat ay Ngayon, Captain, marami na tayo na pag-usapan insurgency, the Abu Sayyaf and martial law, Mindanao. Gusto kong i-touch din itong mga headlines ng parang mga current issue ngayon in regards to the rumored possible coup from the military dito sa stasyon. Although ako naniniwala that it is possible dito sa Kamara. But I don't know in the military organization ano ang pulso ng militar. Although I heard Brigadier General Arevalo sinabi niya na hindi totoo ito at kami we have the loyalty to the Constitution and we are the protector of the people and the Constitution. Personally, bilang sundalo at nandiyan ka sa PAO, anong pulso ng militar? On your end. Mabigat ang magiging pulso niyo dyan kasi galing yung information sa presidente mismo. Okay, Salpanelo, di ba? Sabi niya, presidential spokesman, na possible na restive ang military. Yes, sir. Yun nga, definitely we will not allow it. Personally, in my end, sir, that is not in my thinking. Parang ganon. Kasi the military, way back, is different, right? Yes. Kung anong meron ngayon. I agree with you. The modernization na noon naging cause ng coup.
At saka yung hindi lang, modernization, different yung breed of military Yes po. people now, highly professional. Yes po, yung professionalism natin, yung lalong-lalo na ho, nung nasimulan yung transformation roadmap, lahat po ay nag-anchor na doon, down to the individual soldiers na nagkaroon ng personal scorecard. Doon po ay parang biglang magbabago yung pananaw mo na kahit pala yung ranggo ko ay ganito, kahit pala ako ay isang ordinaryong private, meron pala akong nakukontribute sa overall mission ng EAP. Hindi pala ako dito utusan lang o kaldero operator o ganito lang. Hindi pala nakikita ng mga nasa taas ko yung ginagawa kong maliliit na bagay. Yun po lahat ay contributory to the overall goal of the AFP towards transformation. Dahil dun sa mga lumalabas na balita na rumors dyan sa kudita, meron bang kailangan bang magsagawa or meron bang ginagawa na loyalty check? Sa palagay ko naman ho, palagi naman ho yung palagi naman kasi regularly nga merong mga background checking sa amin during our regular promotions, kung regular promotions, re-enlistment, ganun, application, meron ho lahat yan. Chine-check po lahat yan. Kung meron mang ganun, sabi nga ni General Arevalo kahapon sa statement niya, we will definitely punish yung mai-involve diyan at kung meron man kayong inaayawan dito sa organization, better yet mag-resign. Ganito. Correct. Anong reaction ng kasundaluhan in regards to the statement of Joe Masison that America could just influence some military officials to na magsagawa to stage a coup against the president? Masyado, dapat nga ho, hindi ho natin ginoglorify yung sinasabi niya na yun kasi kung saan niya pinulot yung statement niya. Nag-hallucinate daw, sabi ni Secretary Panelo, di ba? Nag-hallucinate na siya. Sa tanda niya na. Pagka daw nag-uulanin na pare, gano'n na kung ano na yung maisipan sabihin. Kaya ikaw pare, mag-iingat ka at malapit ka nang dumating. Hindi pa, matagal pa ingkong. At kumisan nga, ikaw ang naobserbahan ko. Baka mamaya dyan, pagka nagsasalita ka rito, iba na ang mga tanong mo sa akin. So, it has been a very fruitful interview, conversation with you, Captain Ryan B. Bachar, the Chief Operations sa public. Kailan ka pa napunta rito? Sa PAW. June po, June. Ito yung June na to? Opo. Kaya pala ito ay last June. Tagal ka na pala, no? Kaya pala wala ka na doon, hindi ka na namin nakakusap sa tent. ID. Ikaw talagang malapit ka ng sumunod kay Joe Masison. Kanina mo pa yata tinatanong yan. So anyway, we still have 1 minute. Bigyan natin si Kapitan ng parting shots dito. Opo. Nais po naming magpasalamat po, lalong-lalo na sa DWDD sa pagbigay po ng pagkakataon sa Public Affairs Office, Armed Forces of the Philippines na maibahagi po ang mga impormasyon na dapat at malaman ng ating mga taong bayan in behalf po sa aming Chief Public Affairs Officer na si Colonel Noel de Toyato. Maraming salamat po sa inyo and sana po ay maulit po ito sa mga susunod na pagkakataon. Just drop by. Yes po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much, Ingkong. Thank you. Magandang umaga po. Ito po si Rolly Canon sa Kanyon sa pangalawang bahagi ng Kanyon. Magbabalik po sa araw ng bukas. Thank you very much. Mabuhay. Thank you. Informasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and